siapa katundog la ilaha illallah. Yaitu kairo ng mga manusia sa nagnatua na simba na ruwar ko Allah. Linisugo sumatya. Maminisa parso marata. Sedang siapa katundog la ilaha illallah. Na niya dua susunsun mga manusia. Niya dua siran katundog. Sasabar kiraan ng nimbalo ya merat ya la ilaha illallah. Siran sa mga tagu surga wallah. Kay kadua katundog ko mga manusia. Mainong kiranan sa la ilaha illallah. Masira niya balo ya tagu umaraka jahannan. Meron ba makatindog sa la ilaha illallah. Jadi makatsiba sa tagu surga o sa tagu neraka. Idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sudah pamarati ako Allah na may kapitero kakiran. Amay kapitero kiran asimbaanyo sa Allah. Simbaanyo sa Rahman. Kapitero niran antawa ini ang kaya Rahman asimbaan namin. Ay sugo yurkanik na namaguman din sa mga sabatiran na gusto kaong kirairan ko Islam. Mangulit mo Allah sabihin sa pangulitan namin ang kaya kapakaisay sa ako Allah. Nininipan ako to sa Allah na sabihin na rada na inipin taon yan nakalilintad na inipin taon yan nakasusunor na hukapiti ginawa na magandudutan ko Allah nakapakaslang sa maliwanag. Ito Allah Ta'ala sa Quran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Alladhina amanu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Susiran utamata niya tesiran ko Allah labasiran panakuto niya tesiran ko Allah nagudayran panakuto sa Allah. Inuto ko alay kaad na niya tesiran ko Allah ay bukan ako turam buso Allah. May nangyari wa Allah na sa mga tao niyarat kaya di rin ipin ako to sa Allah. Nasiran sa mga tao aayamit paninatayran na sukati tiya ginawa. Nagisiran sa mga tao ang makaslang sa maliwanag. Yun ni sabat silang tanong sa Allah. Maguditan na din ipin ako to sa Allah. Diberi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajha Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mata-mata na si Allah Ta'ala Madinyan da magpakaukitan ko neraka jahannam serta papipir yang la ilaha illallah sadadu natisi suatan yang menaruh ku Allah lidin pakaukit ko neraka papipir yang la ilaha illallah ada di natisi suatan yang menaruh ku Allah. Dengan Allahumma tanah sabila tanah su kalimat la ilaha illallah kaitu kalibas tanah ko laging dengan neraka jahannam natantong tanah sa ginawa tanah di talog di tanah kutusukan ng tanah isa-isa aswallah ditantang sa giyang kanan asyahadatu anna Muhammadan Rasulullah asyak sa isabad mata na si Muhammad na sugo Allah. Yun ang naganap pa na ng kanan asyahadat an la ilaha illallah. Yun ang makapumblog at yapon makamblog ko sada ada kirip ano away na sigo pakatanayan na di ka pa kayo na makamblog si la ilaha illallah
Abu Muhammad Rasulullah. Yang kaya kapakai sa ku Allah. Magusukatan kada sa Muhammad na sugu Allah. Na minituruyan na perhatian ka sa Allah. Magperhatian ka sa sugu Allah. Ora sabing ka perhatian sa sugu Allah. Na dapat din udang ka maperhatian sa Allah. Ora sabing ka perhatian sa Muhammad. Natimbang din na miyangkir ka sa Allah. Na ora sabing ka perhatian sa sabda na nabitano. Na miyangkir ka sa Quran. Hindi ka pa kaadunan o mga kambulag. Ora tarihan na di ka pa ka makambulag sa sambayang o gusto zakat. Di ka pa ka makambulag sa perhatian ko Allah o gusto perhatian ko Rasul. Di ka pa kahit na makambulag sa perhatian ko Allah o gusto kapiyot sa ikong balalok. Di makapumbulag lang ka sa mga lutan. Saka perhatian ko na dito na Muhammad sa matanas ka na sugu Allah. Nagyunan din isa ko mga tumadong wagamatan wagamaslan. Dining ka kumpleto sa kababaluta mu'min. Taman sa dinyantang ka din amatala sa Muhammad na sugu Allah. Dining ka butiyan sa tao sa Muslim. Taman sa dinyantang ka din amatala sa Muhammad na sugu Allah. Dining ka butiyan sa tao sa Muslim. Sa taman sa dinyang kababaan sa Muhammad. Asugu Allah. Dito ni kababaan ko Allah. Ito rin Rasulullah. Walladhi nafsi biyadeh. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wal nas ajma'in. Mata-mata nabi Rasulullah. Mataan din ko Allah. Kadidin po kapara kaya sa isar kanu. Na nabin ko dalawa Muslim. Didin ka dalawa Muslim sa isar kanu sa taman. Sa dia ko niyang baluhin at pagkibabababaan yan, abiswata yan. Hindi na pagkibababaan ako niyan, abiswalok yan. Hindi na pagkibababaan ako niyan, abiswalang ng mga manusia. Yun ang nagkaturo na dito na Muhammad. Habo ka kakumpleto. Habo ka kapareto. Aka kampirutan sa mu'min. Na ilmin ka tanong sukat ko dahil tanong kumabita na Muhammad kuwa tatano sulok tanong lagu silang unibanda ng mga manusia. Yatang kababayan at sa Quran na ilisuguyan at paratiaan na kababayaan sa nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sino katiroon Allah Ta'ala sa Quran? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. قل إن كنتم تحبون الله. Turuan ka ya Muhammad. Amay kagnaras kanan at kulubay hadis wallah. Fattabi'uni na ulat yakun yun. Yuhibbukum Allah. Pagkababayaan ka naman buual. Yan ang mata na nagkaskutano. Napsiyasan ka na sa Allah Ta'ala pagkababayaan ka na sa Allah. Nakababayaan ka na sinabita na Muhammad. Kakababayaan ka naman buual. Naman kabita mo kababayaan si Rasul. Nabita na din kababayaan ng Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Amay kaulatan ako niya tigo Rasul. Ipinisugo Allah Ta'ala ko Rasul. Amay kaulatan ako niya nakababayaan ka ng Allah. Nagurilaan ka nun yan, kulang wanong yan bisa niyo. Mataan na si Allah, nabarama atin nagumalay gagay. Qul ati'u Allah wa Rasul fa'in tawallaw fa'inna Allah la yuhibbul kafirin.
turunkan ya Muhammad perhatian itu Allah aku sesuai mata teman kami kusiran Nabi yang perhatian si Allah aku sesuai Masya Allah Ta'ala Nabi yang kedua bersama tahu Nabi pengertian Jadi pernah karena sama ta'ana dibin kepakaibatan di para Rasul tapi Allah Ta'ala sa Quran A'udhu billahi minas syaitanir rajim wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin illa qada Allah wa rasuluhu amra الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم mana ni anak kita Allah Bidin kepatawat ku mu'min mana Udina mu'min ada baik Di Amerika Ikukum Allah subhanahu wa ta'ala Amerika hukum min Allah Abu Surah Sulian mana si Muhammad Amerika pakamuanan Allah Ta'ala Abu Susihuyan Sukabayan Asubuan Jadi kau patut ku mu'min alama Abu Mu'min al-Rabai Ibaran Babai Jika patut di Amerika turun Allah Turun Rasul Suisubu Abu Susiakar Madam dia baik mu'min ada baik Nabi mu'min ada Aman ini ma'rifna Allah Masuk atur Allah Abu Rasul Dan lagi dan nadib tanibnalan kapembedaan Ada nama pakapembedaan Masuk Allah Abu Susiyan Aman ini ma'rifna Allah Nah ini talugat perkataan Allah Apurati antara sekalian Magupurati antara susuyan Asura lagi sibuk yang lagi pedun sura lagi. Yang kalau syahadat yang la ilaha illallah. Maya surang ini ma'uribna Allah Ta'ala nasukip panakutun ku Allah. Jemaah tawai berpinakutulan ku Allah. Yang mengetahuan anak dairan saksi ihubaya. Dairan saksi suka isa Allah. Dairan tumang kebiu dari isa Allah. Itu sebab ini panakuturan. Irat tumang nisiran ku Allah Ta'ala. Tumang nisiran pun kehamanan yang nakukuhaniran na mga sakot wakiran Allah. Yung nagpakasilayo mga tausang kayo aliyaulop pa. So sabay kiran. Sabab sa niyamang nisiran sa salakaw ku Allah. Yung marawara na diyan kayo mga surangatan sa mga Nasrani. Mga Christian. Adyuluran sa Isa. Apo ang pikniran sa kapumaniran ko Allah. Hindi ko pakay batano pulampit sa ati ang taonan dun. Akad na Allah. Tamang ko mga malaikat ko Allah. Batano pulampit ay hirap pumanitan ko Allah. Sarap sa dyan na simba na malakapan ako to ko Allah. Nangwa na klasiyan ito na kututan na rin si Allah. Napananggilan tanunan ka dyan ang ipakabatal ko la ilaha illallah. At pwede ka suraw tao ko la ilaha illallah. Naamay ko tumang ko sa lakaw ko Allah. Amay ko di making ginawain ko mga dina gusto mga setan. Nagyan anak na ng sakap na ko to ko Allah. Ang ulit mo Allah. Mapapatunayin sa inyo pinilay sumalako at iklas na nakapanakot. Paranggilaan tanong. Ilibas tanong na ginawa tanong gusto mga tatanong. Ilibas tanong na ginawa tanong gusto mga pamilya tanong. Ito Allah Ta'ala sa Quran. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kailang-ulang ang kanuan na marat kaya. Nalidas niyo lagi naman niyo kulagin daw na rakajahanan. Raksa
niyo sa mga pamilya niyo. Turun niyo sa mga pamilya niyo, atraks niyo siran. Sa kapakalabas niyo, siko laging dabo naraka. Yunan, isagyang kayo, kaya ako kaud ng kalakapan ako tukwa Allah sang kayang ipino. Napanamanamarang tanong mga urip na Allah. Ang makalibas tanong, nagumi sa partano kung mga layok tanong, nagumi sa mga tunganay tanong. Sulang ano tiklas yun nakapanakutok ko Allah. Ay baratanan, ngayon ka na nakapumaganaan ko mga jiyo na gusto mga malaika. Kung pumaganaan sila na sa badra ka tanong, apa nakutuhanan ko Allah. Yang ka na nakatatagiguran siyang ka na ng mga lamin. Ay para tera noon, lagyan ko tuwa ka sa sanggwitaran, si kumaseta. Yang ka nakapakaturayan sa manok ko di pa karat. Yang ka na nakaganag sa lantay. Suka pa maliti ko babay suka. Yang ka na nakapagadiman. O yang ka na nakakalilang asi kumanunok. O yang ka na dito kurbani. Sige yaman namin na mga alam mga kayo. Nangurot no Allah. Madapaladay na tisusun. Akapan ako to sa sabiyang kayo nito na ikalaktan sa Allah. Kailan walang ulangon. Anya kipalayok sa sultan. Kailan walang anya kung ginawa sa iblis. Kaya kira-kira nung nakadinasaan niya na ginawa niya. Yan ang nilabay na ikalaktan orar ko Allah. Ba't na pinarigantan orar ko Allah. Ba't na niya gundrakutan orar ko Allah. Ba't na pagandudan orar ko Allah. Ba't bulang rakatan ko kapkasagit orar ko Allah. Ba't na priski rakatan orar ko Allah. Ba't na namrila rakatan orar ko Allah. Ba't na bulang rakatan orar ko Allah. Langun-langun tamana kau yang tanana kau mata nasu Allah. Mata nasu Allah. Mata nas kanian ni mapaparar ko tanong. Sekanian makambabayar ko tanong. Sekanian ituhan tanong. Sekanian nabag na mapunggulay la. Dahil na naman niya na mapunggulay la may tubo. Udi yung su Allah. Diyan maurip no Allah. Ibig nagsuswatan tanwarar kanina Allah. Hindi ako tanong na sana maliwan na lagi na watano. Sabab. Saan ba dyan? Hindi pa na ko itong tanong ko Allah na mindali malabis siya din dito na Allah. Lango ano mga bisa. Amaro niya bisa mga alan ay prila Allah. Inuntabi sa kipanakutong ko Allah. Kadig na ng maapno Allah ta'ala ko tao ay panakutong yan so Allah. Di din pagsapat ni Nabi na Muhammad nawudid na pakarawalan kumakdi ko mga Nabi sa alungan ng Mauri di na pakasapato na itong ano hiniyan andin ninabaloy sa tao ay pinakuton yan sa Allah taplis ng mga Nabi taplis ng mga Rasul na taplis ng niya marataya siyalan ko katuro Allah ta'ala sa Quran ano may ko pinapat sa mga Nabi yung pinapat sa pakapunapat ng Allah ta'ala kung niya marataya Dataro mga mujahidin na namatay sa lalang ko Allah na makapinapatsiran sa mga ulama na makapinapatsiran sa mga watafalah sa mga makalangag sa Quran na makapinapatsiran okay na sa mga nabiyo sa mga rasul gusto niya marataya sa mga mujahidin gusto mga ulama gusto niya makalangag sa Quran nabilan din ko sa paat sa tao at ay katutungan ay ranun ay pinakutin yan sa Allah La ilaha illallah. Betul Allah Ta'ala sa Quran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Bidin kepakaiku ma Nabi, Bika parosiku Nabi, Usiku niya maratiaya ibairan, Lipa mang misarina, Suasil katutungan ay anon, Amiatang kalusin ako tunyan su Allah. Bidin kepakai, Diterimano Allah, Sultannya Nabi, aku sultannya merataya. Sakarila ya Allah Ta'ala ku tahu, ay pun aku tunjuk Allah. Asya katutungan orang. Ma kana lin nabiyyi alladhina amanu an yastaghfiru lil musyrikin. Nabi, aku punya merataya. Nabi terima anu Allah Ta'ala so kitumang ninilang sarila. So api katutungan na yan ko tao ay ni panakutunyan sa Allah. Hindi na ito nakutunyan sa Allah Ta'ala niya payagudin at tagus ka din naraka jahannam. Abayan ba naman mga urip na Allah nasulong subapaw Rasulullah sa Abu Talib. Dito sa niya kaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ipon ko alam mo na ibadihan at tamang sa mananin na kiyat mamangudan yan. Parang sa pangarumanin ko Khadija. Nasib makababalin ko Abu Talib. Pagurito ama yan. Dito si Ama Ali radiyallahu anhu. Nakagid na po tayo mga harip na Allah. Na niya kataling umang si Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ito rin ay iba pa ako. Sabitin mo kasi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Asalam isabito ka na kasapatakan ka. Pakaisa-isa nga sa Allah. Lipating ka doon. Sige po na ko tun ka ko Allah. Nagyang ko to. Asulong sa kisibit niya noon. Na niya kagiraw sa Abu Jahl. Aya Abu Talib. Ginapakalipat si siya gamata no. Ginagawa maalok sa no. Ginapiratiyagyang ka na napakiyatan kaplalong kanyan. Nagyang ko to. Ano niya kabirin sa dilayan na daniyan din matiro sila ilaha illallah. Uminirot man sila sila. Hay ba pa ako. Turuan ka din sila ilaha illallah. Ay ako kabukas ka sa patas. Nagyang man kaptiruan. Nagkasipin Abu Jahl. Tamay sa niya katuloy agapang niya ni Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Akapang giraw niya na iba pa akong naturuan ka din sila ilaha illallah. Sabi sa tao nga makir sa katuloyan ko la ilaha illallah. Napakasulg na Allah Ta'ala ko surga. Na niya nung kapturuan. Nagatala pala na Abu Jahl. Dati ang nung kayan sa taman sa ramanan yan. Nagtarima wallah. Taman sa niya wafat. Taman sa niya tayo sa Abu Talib. Nadanihan din maturo. So kalimat la ilaha illallah. Yanan, nagkaturuan wallah, ma kana lin-nabi walladhina amanu ay yastaghfiru lil-musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Dinamanan niya na kaparuko mga nabi. Dito nabi ang gusto niya marataya ng tupang ng sa maap. Amya panutulag ang kasapataw na bita na Muhammad. Si Abu Talib agito sa niya kayagon. Aso pakiyamaan yan. Namanya penutul Asu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabuni aku lihan ku Allah nakalbatan sukap siksaon wallahu ta'ala kura sa kapunapatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yan ang maurip no Allah. Inibesan wagi na tanong sang kayat. Indara nga kapanakuto sa diyang kaya yung tuno. Inibesan na ginawa tanong gusto mga pamilya tanong. Sa salimbutawan tanong ko Allah. Igirap ko sakit tanong. Salimbutawan tanong ko Allah ta'ala. Igirap ko mga ni tanong. Salimbutawan tanong ko Allah Ta'ala hindi naman ito akariragunan tanong na pakaisa-isaan tanong sa Allah say kumasakap simba tanong sa baluin tanong sa Allah ay tanong pangagkaparan sa ginawa tanong ko lang ulangwan o sakro kabintang tanong yun ang itip yung mu'min yun ang itip yung malay para tiya ididawag yan na ginawa niya na sana maliwanag ko Tuhan yan sa dun sa ikidiyo no Allah na diyon din mangungunutan sa ikasusuwatian ko Allah. Yan mga ulit mo Allah. Iyang kayo agigod tanong na may pantagay ko syahadat an la ilaha illallah
Muhammadun Rasulullah na insyaallah nasikot sa katalundog si Eid na ayat managugudin tanong nas ni pantag ko sambayang na magugud tanong na italundog tanong sa zakat na magugud tanong zakat na italundog tanong sa bulan na Ramadan na magugud tanong to magugud tanong sa haji at mataruto sa gyang kuto ama na niyan maditano di kan duruguda sangkaya 5 rukuno agama taru agama Islam madadalian na tindugo mu'min at yan na matatago kuliya lupa na yunani kakadugunya na diyang kan na 5 ang mga rukuno agama taru agama Islam na may kumapasad panuanan matigali ng tanuwa diyang kanan numero ko na iman isat nanan ama na niyan na tumarungo agama taru agama Islam ang deden kaum kirasan manusia apakalipat niya naman na niya kalirin ko agama niya agama Islam mengurit ni Allah yang kaya kasih na pagampaganay bulong pagampaganay amanan niyan nagugudan si sagyang kalimarokon mayroon sa Allah na umani sa timana kasih na isa arokon kulimarokon agama Islam kanon sa mabaluwag yang kaya kasih at pumakin ganyo 5 na kasi na niya tarotot mambuad yung kanon 5 rukun o amanan yan na mga rukun wag na tanong kanasan o kaya di kita tanong sa makampat na gumaliwanag mga urot na Allah yung ay Jam'iyatul Mustaqbal al-Islami na isa sa departamento niyan na yung kay kapumumbarasan kaya mga dawan Islam sa di makanggulalan sang kaya Islamic Recording Center at yung kaya Mustaqbal mga urot na Allah na balasan kalinyan sa mala sa dinyo di kapakitu kaya sa mananyan nakapupuka ba mga diyang kay ang mga dawan Islam sa kisabab sa diyang ka mga kasih ay sa kasangkapan ang mananyan na nakanggaguna adinit ko yung mga ulama iyo iba mi sa kanot punurugan niyo kung mga turugan niyo gusto mga darpayo sarap ko kayo ito nga nami o gayig na niya ko markan wagyang ka mga suara ni sa tungo nami ko Allah akasabapan sa kapakabagro para tiyan niyo nagusto para tiyan tanong nagusita nun yan sita pagitpalintaw niyan tanong na sa Islam nagusita nun yan isa-isa ako surga yan salang-ulangon tanong makasunod ko surga wala sa ang mga Sumaria buda mga raragon sa kapakasunod tanong ko surga wala ya Allah tungo na marka asalang-ulangon ko sampayan sa diyang kayong da'wan nabaliang kasira ng mga tamang mu'min ang mabaliso mga pusila na pusya mu'min na mabaliso kapagintayran na kapagintayran na nipagintayran na sugagawang kagusulim o kala Allah na nagsumata pamilairan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh